Si DJ Kim Chino para naman ilagay sa standards mo ang salitang loyalty. Ito yung sinasabi natin na talaga nga ng mga ikaw lang sapat na at ikaw lang ang nagpapakalembang ng aking puso. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Oo, at di ba nga sabi ko sa iyo, ibibigay ko ang tatlong dahilan kung bakit masarap ang mga loyal. Masarap jowain. Di ba? Sabi ko kanina, recap na tayo, mahal. Una, dapat sa loyal kasi magkakaroon ka ng peace of mind. At the end of the day, ang sarap magkaroon ng relasyon na kung saan ikaw ay matiwasay matutulog. Di ba? Ang daming taken ngayon pero ang tanong, nakakatulog ba gabi-gabi? Kasi alam mo namang paranoid sila na talaga nga namang ang jowa nila ay may kabit. Diba? Kapag loyal ang ginawa mo, hindi ka mapaparanoid, hindi ka nag-overthink na may kachat yan kapag sinabing good night na, diba? At syempre, tahimik ang puso't isip mo, diba? Pangalawa, mahal, sabi ko rin kanina, dapat sa loyal kasi ikaw ang pipiliin yan araw-araw. Na kahit maraming options, maraming tukso sa paligid niyan, na kahit merong mas mabait, may mas mayaman sa'yo, ikaw pa rin ang pipiliin. Na kahit ang lakas ng toyo mo, mahal ka pa rin. Uy, aminin nyo hindi nyo ba napapansin yung mga jowa at asawa nyo na kahit toyoan nyo, na kahit attitudean nyo, tarayan nyo, supladuhan nyo, awayin nyo na walang dahilan, ikaw pa rin ang pinipili. Ang tawag dun loyalty. At kung nararanasan nyo yan ngayon, maswerte ka pala. Maswerte ka kasi yung ex ko, ay nako, sinabi ko sa inyo, pinakitaan ko lang ng emosyon ay sa iba na tumuloy. Hindi alam yung salitang loyalty nung hayop na yun, nang gigigil ako. Anyway, malang pangatlo at panghuli, dapat sa loyal ka kasi may respeto sa iyo at may respeto sa relasyon nyo. Uy, mahalaga ang salitang respeto. Na kapag sinabing loyalty sa isang tao ay talaga nga namang pinahahalagahan, nire-respeto ka bilang tao, nire-respeto ka bilang partner, and at the same time, pinapahalagahan niya rin yung relasyon nyo para tumagal, para walang conflict, at talaga nga namang mag-road to forever, di ba? Kapag loyal, marunong yan maglagay ng boundaries kung hanggang saan lang dapat. Kapag sinabing boundaries, syempre, ay hanggang dito lang pala yung pwede kong pasukin. Hindi ko isasagad kasi dapat smooth lang. Hindi, dapat smooth sailing lang yung relasyon, di ba? Tsaka ang maganda rin sa loyal, ito totoo to ang maganda rin sa loyal na partner ay talaga nga namang merong malinaw na future. Alam mo kung saan patungo yung relasyon nyo, di ba? At the end of the day, mga mahal, dapat makikipagrelasyon tayo, makikipagjowa ka sa taong gusto mo na talaga makasama pang habang buhay. Bakit? Kasi sayang. Sayang yung panahon, sayang yung pera, sayang yung oras mo kapag nakikipag-date ka lang para makipagtikiman. Diba? Alam nyo kapag tumanda na kayo, ito coming from someone na talaga nga na mga papasok na sa trentahin. Na talaga nga namang masasabi kong tito na ako. As time goes by, magkakaroon ka na ng realization na mas masarap palang gawin yung mga bagay na to kung may kasama na. And at the same time, yung kasama ko ay mapapangasawa ko na. Makinig kayo sa akin kasi jowang-jowa na rin ako. Alam nyo na kung bakit mahalaga ang loyal at talaga nga namang masarap ang loyal na partner. Diba? But for now, sige na mahal, ako'y sisibat na. Huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Raketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio.